para i-unbox namin ang aming in-order na shoes sa 6th Street. Okay, simulan muna. Tignan natin yung kanyang biniling shoes sa 6th Street. Okay. Kailangan mo buti. Siguro hindi. Ganito yan. Para daw mas madaming makuha pa. Kailangan warake. Tingnan mo. Hello. Tada! Wow! Ganda! Ang ganda nga. Astig! Ano to? Beverly Hills Polo Association. Polo Association. Patingin. Oo, tingnan. Wow, ang ganda mga friends. Oh, ang ganda. Magkano nabili to? Actually, dun sa sa store. Oo, sa store. Paano ano to? 269? Oo, 260. Tapos eto naman si comadre. Napakagaling mag-research. Nakita niya sa online, 239 na lang. Agad-agad umorder sa online. Nag-online na lang kami kasi sayang yung 30 reals, no? Yeah, oo, sayang. Oo, Pamasahe 30 din. reals, pamasahe din yun. Eh, since dalawa kami bibili, 30 sa kanya, 30 sa akin, di ba? And then, nung dumating na from online, from 239, naging 250. 115. So, nakabawas na naman kami ng 15 reals each. So, 30. So, yun na nga. Kaya ito ang papakita namin. Maganda siya. Astig. Pang duty, tsaka pang duty. Tsaka magaan siya. Pang gana. Tsaka sinukat namin talaga sa sa store. Ayun, yun ang advantage nga pala. Kasi pag sa online, mahirap kasi may dalawa na yung shoes ko actually na nabili. Sa online, hindi pumwede sa akin, hindi ko nagustuhan. Kaya nung nasa Panorama Mall kami, tinry namin muna. Sabi namin doon sa makabigatilya kasi tinda, shoot bus. Shoot, ibig sabihin, titingnan lang namin. So, matatyaga naman silang nagbigay ng size. Actually, ito malaki ang size, no? Oo, kasi ang size ko talaga 40.5. Pero ito, tinry ko na din kasi sabi ni mama, malaki daw yung size, 39 lang. Sabi ko, mukhang hindi mo maliit. Pero nung sinukat ko, sakto. Kaya ibig sabihin, malaki ang size nitong polo. Polo Association. Polo, Beverly Hills Polo Club. Oh, malaki din ba ang gusto nito? Oo, ano to? So, from 269 down to 236 yata, 39 down to 215. Ang ganda, napaka-light. Yeah. Ang ganda, oh. Maganda to ipang-duty. Oo, pang-duty at pang-harap. Ang ganda pa ng loob. Asan ang camera namin? Ewan ko kung nakikita. Ayun. Ikaw nga, may magpakita dito na sa camera. Nakikita ba? Nakita naman na siguro yan. Ganda ng logo. Oo, maganda yung logo. Saka importante magaan siya. Magaan. Kaya nga nung nakita namin yan sa mall, medyo sitingin naman kami. Si checking na maganda naman pala. Mas maganda kasi naisukat. Kasi pag sa online minsan, hindi mo na maliit. So yung kung size 40 ka, pwede kang bumili sa online ng size 39 lang. Oo, dito sa na to, Sa style na yan. O, diba? Ang ganda na din. Yung kaibigan na may sukat. Hindi nga, baka naman ngayon hindi nakasya yan, ha? Ganon. Sukat natin, sukat. Sakto yan. If the shoe fits. Oh. Ang ganda. Size 40. Terno! Hindi Ay, sinadya. oo nga! Otek! Oh, di ba ganda? Oo nga. Ayos. Teka, Saan? ito. Okay lang. Kasi naman may kaliwa kanan. Oo, ganito kasi baka medyo naisuot ko pa, pauwi ah. Ako ng pa ako kasi.
stock. Ayun oh. 215 oh. Nag-discount kasi ng 24 reals pa. Galing. So 215 na lang. Laki ng natipid natin. Oo, mahal ano. Okay. 45. 45. 30 plus 50. At saka ang kaigihan, nasukat natin. Nasukat namin. Ngayon lang ay medyo kailangan wise ka. Oh, syempre! May ay tingin ka muna pagka may chance ka at na, nagkaroon ng time na, uy, meron dito polo, halika na magsukat na nga muna tayo. Kami, nasta 45 sa'yo, 45 sa akin. O, di ba, nakagano? Tama-tama, ay pangkapi pa natin. O, correct. O, ito naman ang sa akin. Actually, nabuksan ko na itong the box of 60. Ito naman ang sa akin. Dito. Which is, size ako naman, size 37. Ang kaso, buti na lang nga, naisukat ko dahil masikip pala ang size 37 at 38 naman pala dapat ang kinuha ko. So, ito din siya. Maganda. Ako nagagandahan ako. Kaya lang medyo, yung design dito parang paglalaki mo. Diba? Okay lang. Oo, okay lang. Ganda ng style. Pero ang higit sa lahat, malambot. Magandang ipan-duty siya. Napakagaan. So, may idea na kayo. Kung maiba naman kayo, hindi puro ibang neutral. Maganda. Parang mura na rin naman. Maliba ka lang. Oo naman. Ang mahal nga ng mga ano na ibang Kaya lang ito, diferensya na ito. Mahirap isuot kasi buo siyang ganun. So kung nagmamadali ka, yun na nga, mahalilate ka sa bus, sa transportation. ayun na nga. Kaya gagamit ka ng shoehorn. Kaya binigyan. Shoehorn? Shoehorn, di ba? Ano yun? Yun, so, kasi nga, di ba, yung parang galing, ang original niyan is galing sa sungay ng kalabaw ba? Oo. Tama ba yun? Oo. Horn ng kalabaw. Oo. Kaya Ito horn siya. Kasi nga mga kamamas, ito ay medyo mahirap isuot. Dahil dugtong. Pero dahil sa gusto ko na may style, ng mga iba naman, kinuha ko na rin. So, ayan. Teka, titignan ko lang. Baka hindi na nag-work. Ito ay dahil nag-charge eh. Ay, nag-work. So, eto na nga siya. Pag sinuot mo siyang ganun, walay, mahirap isuot. Yeah. Dahil lang sa gusto ko, hayaan mo na. Kung gagamitan mo. Binigyan naman ako ng fairy godmother niya. Tcharan! O, di ba? Bago naman yung may gusto. Sorry ka. Ang hirap talaga. Kaya di ba igaganon? Alisin mo muna yung paa mo yan. Ano? Makapagpa-duty pa ako. Igaganyan. Yeah, igaganyan mo. Tapos slide mo yung ano mo dyan, yung paa mo. Ganun pala paggamit niya. Yan. Kaya magkano to? 5 reals. O kaya 200, ano na yung sapatos natin? 220 na, dahil 215 plus 5 reals, 220 na. Dahil bago ko maisuot, kailangan pa neto. Yan, i-slide mo yung ganun yan. Oh, diba? Ayun na nga. Ayan! Yung diba? So may nabibiling parang matigas na rubber ba yun? Na mas parang, mas maganda yun. Kasi baka ito, plastic kasi. Mabasa? Oo, Maputol? Yeah, baka maputol. So yung mas Lalo pa pag maganda. hindi ka Yeah, pag nagmamadali ka siguro. Pero matigas naman. Kailangan dahan-dahan lang. Kaya ako magustuhan dahil Siguro, kaya ako nagustuhan, pwede siya sa maong, yeah, pwede din pang maong, pang beauty, Oo, scrub suit. pang scrub suit. Maganda siya. Ay, lalo pa naka-white coat ka. So, bagay sa white coat. Hindi ba makapadala? Hindi ah. Ayun. So, ang tipid namin ay 45. Yung na naipagkapi namin sa... Oo. Samtala ito kayo. Prep porn? Okay na natin. Oo. Oo, Anyway, oo. Teka muna,
yun nga, may advantage din pala, hindi mo alam yun sa mga online. May discount, order discount pa, no? Kasi ang nakalagay sa... Hindi ka expected yun, di ba? Oo. Ang nakalagay sa price nila is $239. So, may we grab na nga ang agad-agad ang shoes dahil $269 nga sa Panorama Mall. Tapos, nung dumating sa amin, nakita ko yung resibo, $215. So, ibig sabihin, tipid pa ulit. So, yun din ang advantage ng online. Pero actually talaga daw magmura ngayon sa online. Kasi, nagpanong ako dun sa Maglea, yung mga design. Meron pala silang pang-mall. Meron silang pang-mall. Ganun pa. Actually, 239 dapat, 269 dapat. Oo. Tapos naging 239, may 30 dapat. Oo. Tapos, yung 239 naging 250. Ay mga ate, 40. need nyo ba calculator? So, ano pala? 40. Ano to, original kaya magkano? Di ba 400 plus? Dun sa mall. 400 plus, tapos binibenta nila ng 269. Naging down to, ano kami ngayon? 250. Magpa-practice na rin tayo ngayon. Sa sure. Basta ganun talaga minsan kung gusto mo. Oh, yan, no? Tis ganda tawag. Tis kaganda. Oh, yeah. Diba? Oh. Laking alwan ng may shoehorn. Oo. Kaya lang, dapat pag ang bus mo ay 11 o'clock. Mga 10:30 nagtatali ka na. Oh, dahil hindi. O kaya pag naiihi ka, diretso mo na to sa CR yung sapatos mo dahil malalaglagan na yung bibi mo. Hindi ka pa nakakatanggal ng sapatos. Parang malaki sa akin. Okay lang ba? Kasi nagsisabin ako, kaya lang, okay lang din kasi rubber shoes naman siya. Tapos makapal naman yung socks mo. Kasi pag 37 nga, hindi nga siya papasok masyado dito. Pero dito okay yung 37 palagi. Dahil malaki oh. Okay na para may allowance baga. Masakit din yung sukdo-sukdo sa dulo. Oo. So ayan mga kamamas, that's all for today. Yay! Polo. Beverly Hills Polo Club. Association. Hindi, assassin. Ano yung association? Hindi, di ba yung Polo Club Assassin? Di ba, di ba parang association? Nilaloko yun, association. Char. Beverly Hills Polo Club. Alam mo, meron na ako nabili yung bag niya at saka damit. Yung damit yata yung assassin. Oh, yun na. Oh, bole. Labas mo nga. Happy! Yes! Sa kanila nagtulong. Nakaka-happy mga kamamas. Kamamas. Ito lang ang mga kaligayahan. Kaligayahan namin ang mag-online at makabawas ng stress. Ganda, like ko to, likod. Ganda. Naiba na. Napakagaan talaga. Oo nga, Yun ang nagustuhan ko. magaan pala to. Mas magaan to talaga. Ano? Kasi malaki na. Pero hindi, mas magaan talaga. Pero pag Yung suot, sole niya iba. pero pag suot mo, Solid kasi. pag suot mo, Magaan magaan. pa rin. Magaan, tsaka komportable. Tsaka yung loob, malambot. Malambot ng loob. Ayun na. That's all for today. Thank Bye. you. Pang! Ang sasabihin? Shout out. One, Shout- two, Shout out nga pa. 1, 2, 3. Hello mga kamamas! Ngayon, kailangan namin ng acknowledgement ba tawag ko? Yeah, shout out daw. Shout out daw! Mag-shout out naman kami kay Mama Jo Gutierrez! Yeah, thank you! Kasi Salamat. siya yung every time taga-order namin mga kamamas. Oh. Napaka-sipag mag-order sa online. Kahit na nag-duty sa gabi, 3 hours lang tulog dahil na-store po daw siya ng mga nagdi-deliver. Anyway,
Thank you, Jo Gutierrez. Oo, kahit biglain. Oo. Kahit isang tawag mo lang, Mama Jo, order. Order mo nga kami ito. Okay, Tapia. Ganun lang yun.